good day mga kabasyong, welcome sa aking channel. So may bisita ko from Rosales, Pangasinan. So si Kabasyong, ayan, siya yung may-ari nito, big body. Hindi ko na pinakita yung ano niya, pero sasabihin ko na lang sa inyo kung ano yung naging sira. Yung kanyang advancer, yan, kita nyo, tinanggal ko yan. Ito, nakahugot na, pero naka-ready lang yan. Tapos yan, ito, balik tayo dito kasi dun sa video ko mga kabasyong, di ba nakita nyo, ibinaliktad ko. So nag-aantay ako dun ng comment. So may comment dun, dalawa. So magaling yung dalawang ano na yan kasi very responsive sila. Yung check valve na ginawa ko nun is true and true na yun. True and true mga kabasyong. So pinakita ko sa inyo na kahit baliktad, gumagana ng maayos yung sasakyan. Pero pag tinignan nyo by the book, ang correction nun sa by the book na diagram lang na hindi colored is makita nyo yung linya dun sa kanan, kaliwa, should I say, kaliwa, is parehas yung guhit na nandito. Yan. So ginawan ko ng ano yun, pero may disclaimer naman yun kung mababasa nyo yung description dun sa video. Pinakita ko pa rin sa inyo na kahit baliktad yun, gagana at gagana at okay yung response nung makina. Tapos dun naman sa colored na diagram na ipinakita ko rin kaya ipinost ko rin yun para maging aware kayo doon sa colored. Kinorek niya yung lumang diagram. Diba may colored na siya, kinolored nila. So dito sa ano na to naman na sasakyan, tama yung connection niya. Pero ang naging sira is ang kanyang advancer. So hindi siya gumagana, true and true na rin kapag ginawa. So ang ginawa ko rito sa carburetor na to is nag-overhaul ako. Yan, ito yung mga ginamit kanina. Then yan, mga baliktad yung check valve. Tapos may nabali yung unang gumawa na mekaniko. Ito yung naging cost nun kasi yan bali, dinikit lang siya ng glue. Yan, kita nyo. So may vacuum leak kami kanina kaya sabi ko tignan natin at positive. Doon tumaas yung kanyang ang kanyang reading ng vacuum. Bagong overhaul, yan, yung carburetor na yan. Kung makikita nyo. Tapos BBSB niya gumagana. Kaso wala na yung ibang component niya. Tapos ang kanyang choke is wala na rin, hindi na gumagana. Tapos baliktad yung kabit dito sa ating dashpot. Yan, baliktad ito. Yung black napunta dito sa carburetor. So mistake na kagad yun. So kabasyong i-start mo nga. Start mo lang. Ayan. Sinilindador mo hindi, no? Hindi niya sinilindador. Hindi niya in-accelerate. Should I say? Ayan. So, responsive na siya. So, yan yung ginawa ko. Ngayon, sabi ko sa kanya, medyo na rin. So, parang magpapalit kami yata ng hose na ito, Palitan ko na lang para sigurado. Kasi yung nabingkong, baka hindi makaingay yung makina. PCB, palit. Advancer, palit. Tapos may problema itong big body na to. Yung wala siyang RPM. Yan. Wala siyang RPM. Ngayon, kapag nag-accelerate siya, kabasyong mo nga dun, i-accelerate mo. Sumasabay yung ayun, kung makita nyo gumagalaw. Ayan. Yan ang problema niya. So, dito sa video na to, i-comment down below nyo kung ano yung naging solusyon nyo para doon sa problema na yon. Kasi inaamin ko mga kabasyong, auto electrical, nahihirapan ako. Auto electrical, naamin ko yan. Kasi hindi tayo expert sa auto electrical mga kabasyong. Ang knowledge natin may limit din. May limit din pagdating sa auto electrical mga kabasyong. So yun yung problema rito. Paki-comment down below nyo na lang mga kabasyong kung ano yung pwedeng solusyon, ano yung magiging mangyari kapag patuloy na ganun yung
ano ng sasakyan. Siyempre, matik doon sa akin, ano, short, magso-short siya. Pero, nakailang buwan na sa ito, Kabasyong? 9. Oh, 9 months. Pero, ganun yung set na yon. Sumasabay yung ano niya. So, magte-test drive kami mga Kabasyong. I-testing namin kung ano yung response nung sasakyan dun sa ginawa namin kanina. So yan mga Kabasyong, test drive kami. I-testing namin. So pag ganun tayo pa kanan naman. Yan. EE100. Toyota 2E EE100. Yan. So nag-umpisa kami 8:40. Natapos kami oras na 3:48. So test mode kami mga Kabasyong yan. So ayan, katatapos lang yung fiesta namin, makita nyo. Sa lawak. Mas maganda to pag may advancer pa, mas titining pa yung ano ng makina. Pero tataas ang idle doon. Tataas ang idle. So magbabawas ka lang ng konti. Ang problema kasi wala siyang RPM gauge. O ba siyang wala. Big body Toyota 2E, Toyota Corolla 2E big body. So ayan, test mode. Baka may mga birit na may sasekyan na una. Test drive. Pwede mo pang idiretso para mas mahaba pa ng konti yung ating test drive mode. Yun. So walang power steering to mga Kabasyong ha. Naka-condemn yung power steering niya. Power steering.
pwede mo diretso kabasyong, diretso mo pa para pag ganun mo mamaya labas, pag ganun. Mali kay kuya. Dito. Ay. Di pa ako nakakita mo sa multicam. Tatawa kasi ako kay kuya eh. Nakasignal ng kanan mo. Napupunta pala sa aliwa. So mga ganun kabasyong, ingat kayo. Kaya pag nagda-drive kayo, huwag kayong pampante. So nakita nyo naman, nakasignal sa kanan. Kaliwa pala siya pupunta. So ayan yung ano ng testa namin mga kabasyo. Tapos na. So ayan. So okay na ang aming test drive. Yan. So far so good. So ayan. Urayan ta nga ibabansan, alan talada kay Jay ko, ano ang kamarigatan ulit. Oo, sir. Oo. I-abante mo lang konti kasi may ano dyan, sa labas. So ayan mga kabasyong. So ayan mga kabasyong, tapos na namin na test drive na namin. So nandito kami ngayon sa kalsada. Ayan. So pauwi na si Kabasyong. So ito si Kabasyong. So Kabasyong baka may gusto kang i-shoutout. Shoutout nga pala kay Ma'am Astron Drex. Ayan. So yun mga kabasyong, tapos na namin. Sabi niya babalik daw siya kung ano, pero sabi ko naman dito sa Advancer, sabi ko kayang-kaya mong i-DIY yan. May video tayo niyan. So kung hindi kaya di why not? Di ba kabasyong? Pag hindi kaya di sige, i-set lang natin. Mahirap lang kasi scheduling. So yun lang mga kabasyong, maraming salamat sa panonood. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please like, share, and subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na aking i-upload. And paki-like and follow na rin po ang aking Facebook page. Yun lang po, maraming salamat. God bless.